Patayo yan. Sana, halika na. Doon mo. Halika, dali. Huwag malikot ha. Kasi maganda ang pagkakamera niyan. Balik mo dito. Balik mo dito. Hindi man, nandito naman. Steady mo lang. Nandito sa amin. O yun lang. Basta steady mo lang. Tingnan mo kung nakatapos sa amin. Sisid-sisid ka pa, di ka naman umaalis sa daanan.